Panel. Ito mga boss. So metal frame lang. Metal paring lang. Ito may paring din ito. Nilagay na. So paikot yan. Paikot yan na metal paring. Tapos okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. Punta po tayo sa San Carlos Project mga boss. So bago tayo punta ng San Carlos Project, update muna natin itong bahay. Bahay nila tatay. So tara. Okay. So yan na mga boss. So palitada pa rin sila. Okay. So apat silang pumasok ngayon. Sa kabila wala pang pumasok yung maggagawa ng cabinet. So mamayang hapon siguro sila papasok. Hindi pa na i-set up yung mga gamit natin. Okay. Ang palitada. Okay, doon sa loob meron na rin nagpapalitada doon sa may bandang sa may bahay nila tatay. Meron na rin nagpapalitada doon. Ano? Tara. Okay, dito tayo sa Kamining. Bili tayo ng tubular na aluminum para sa site. Gua tak mandi ko ay dyan. May isang ano tubular na 2x4 ba yun? 2x4 ba yun? 2x4 ato. 1/3/4 by 4 po. Sige. Isa. Hindi po. Ano pa sir? Wala na? Ano kulay ito sir? Brown. Brown. Pakihati na lang, no? Sige sir, may paghahatid po kami. 1/3/4 by 4 po. Parehas lang sila na ito. Okay. 70. Dalawa. Okay, ano. Pinarga na. 1/3/4 by 4. Isang piraso ng 1/3/4 by 4 na aluminum tubular. So, ang presyo nito 1,005 peso. Sige, boss. 1,005 peso. Isang piraso niya. Nasa 640 po kasi yung haba niyan eh. 640 centimeter. Okay, tara.
Okay, dito na tayo mga boss. Lagay ko na nga lang dito sa ano, bababa para hindi na kambala dun. Dito na tayo sa San Carlos Project. Let's go. So dito na mga binili natin. Pababa ko lang. Jar, baba nyo na. Okay. Tatlo yon. Tatlo. Nag-fishing ako ng driver eh. Okay, so ito na yung binili natin. PVC wall panel, loaded panel. So yan, may clip tayo para mag-assemble tayo. Nalagay lang natin ito. Pag nilagay na ito, so pag ganyan, mauna to kasi. Muna yan, tapos clip. Clip tapos lagay. Yun. Yun, lalagay yan. Tapos ganoon na naman sa kabila, clip na naman. So maglalagay tayo ng clip ulit. Ayan. Lalagay tayo ng clip. Tapos lagay na naman. So ganoon. So ano nyo lang yung spacing. Minsan 2 feet, 2 feet yung ginagamit nila. Minsan naman nasa 80 yung spacing nila nung clip nila mga boss. So sa atin, tingnan na lang natin dito. Okay, so dyan natin lalagay yan. Tapos yung tubular na binili natin dito, so dyan natin lalagay. So 3 piraso yun na pababa. Sobra-sobra yan. Okay. So yan po mga boss. So pipinturan pa natin ito bago natin ilagay ito, para hindi tayo mahirapan. So pwede nyo lang pinturan to. Masilyan nyo na. Tapos ito, ayan, ito yung paring. Puro metal frame lang ito. Pinuno mo ito? Pinuno mo? Dito bunda. Yan lahat yan. Panay-pagano nyo ano. Saan? Yung mga panglalagyan na ng bracket. Panay-pagano nyo pare. Saan mo nilagay? Ito dito, yung spacing natin. Hanggang dito, tsaka hanggang dito yung pare mo. Para kung saan magpalit sila ng TV, maraming kakapitan yung braces. Okay, so may bracket, may ano na tayo, metal frame na pala rito sa may gitna para sa bracket pag i-screwan. Okay, so ganyan kasi mangyayari dyan. So pakita ko na rin dito mga boss. So makikita nyo dyan sa screen mga boss yung 3D model nya. Okay, so ganyan pa yung mangyayari. So yung fluted panel natin nandun, tapos yung tubular dito sa banda rito. Tapos kukulayin pa natin yan. Tapos ito may kulay pa yung mga yan mga boss. Okay, so nagano na sila dito, nagpipintura na. So nilagay na rin mga kornisa, gumaganda na. Gumaganda na. Ano? Okay. Ayos. Ayos na ayos mga boss. Okay. Okay, ayos. So yung floated panel natin, yung PVC, parang spandrel lang yung paglagay niyan. So madali lang ikabit. So dito okay naman na rito. So magkukulay na lang tayo dito mga boss. Kulay. Ito, so ito mamasilyan pa to. Okay na, tapos may moldura na rin. So masilya na lang kulang dyan bago tayo magpintura. So ayun pa, re-repairin na repairin pa natin yung pinaglagyan ng kuan. Ano na yun? Mga breaker. So ayan, may butas kasi dyan mga boss. Yan o pa yan, palitadaan pa. So dito nagmumoldura na sila. Moldura. Okay, so yung kapal na ito 2 cm lang po ito. 2 cm by 10 ang ginawa ko rito. Kapal ng moldura natin.
Nakabang na yung mga para sa tiles. Oh. Okay na. So tingnan nga natin dito ulit sa labas. So marami pa tayong gagawin dito. Marami pa. Pero tingnan nyo naman na maliwalas na yung itsura niya kung ikukumpara mo dun sa dati. So isa pang problema ko rito ito. Gusto ko rin palitan tong bubong. Tapos dagdagan yung ano niya. Dadagdagan ko to. Okay, mas maganda sana itong poste na to kung nandito siya. Kaya lang hindi naman pwedeng ilipat natin yan. Kasi andyan talaga yung mga dugtungan nila. Mahirap na. Okay, dito sa taas. So nakapag first coat na tayo. So sabi ko, wala pa naman kasi yung mga ilaw. Wala pa naman yung budget sa ilaw. So gamit muna tayo ng flash light. So flash lightan natin. So dapat nasa taas tayo para makita natin yung mga i-retouch. Dahil ito, kung mataas ka, ito sigaganyan mo lang siya. Ganyan mo lang siya, makikita mo na yung mga pwedeng i-retouch. Ano? Makikita mo na yan. So wala pa kasi mga ilaw. So ito muna gagawin natin, ito muna yung ilaw natin para makita natin yung mga mamasilan natin, mga i-retouch bago tayo mag final color, bago mag top coat. Gaya dito pag magano ka rito, yan makikita mo rito. So makikita mo ganyan. Ganyan ang paglagay Yan mo kung rin nasa ceiling ka. Yan mo ganyan no, para makita nyo yung i-retouch ninyo. No. Ganyan mo rin. Tingnan nyo gano. No. Sige. Okay. Ayos. Okay, so dito sa harap. So ito lang kasi problema rito, naka-flat lang siya. Kaya hindi natin mapaganda ng gusto. So meron pa naman diskarte rito para gumanda. Kasi ito pa yung isa na problema natin. So dapat nakaano na rin yan, wala na rin ito. So wala na rin kasing ano yan kung bakit may ganyan. Mas maganda talaga kung tanggalin na tong bubong na to. Tapos ang gagawin natin para hindi flat, kung gusto rin nila madam, so gawa tayo ng parang canopy rito. Kahit yung ano na yun, kahit yung lagyan natin canopy yung polycarbonated tapos tubular, para meron lang siyang pang agaw lang, para hindi maging mukhang flat yung itsura nito. So pang agaw lang siya, para pang ano lang natin siya, pang design lang. So canopy dito. So isa yung sa pwedeng ilagay dyan para hindi flat na flat yung itsura ng bahay natin sa harap. Okay, so pero nasa kanila pa rin yun kung gusto nilang gawin. Kung gusto nilang sundin yung ganun na ano natin, kaya lang siyempre magagastusan na tayo, maraming magagastos. So isa kasi sa inano ko, pang ganitong mga nagpapabahay, ayoko silang magastusan. Kung maaaring makatipid tayo, gawin natin yung makakatipid sila, gawin natin. So kung gusto nilang gumanda pa yan, pwede pa tayong maglagay ng canopy dyan na tubular. Yun lang naman yung isang suggestion ko para gumanda. So kukulungin na rin natin yan. So yung stainless na railings, tapos ito open na to. So ganun na lang. Tapos detalye, yung detalye na lang kulang. Detalye nito para gumanda yung itsura ng bahay dito sa San Carlos. Okay. Kaya pala mga boss, sa mga gusto magpa-kisame, so ayan, mag-message lang po kayo rito sa Maclagonilla Cornices, o kaya dito sa Maclagonilla Vlog, Tarlac Ceiling and Partition Specialist. So makikita nyo dyan sa screen. So message lang po kayo dyan mga boss. So kasi kukunti lang po kasi nakapila dito sa
ceiling. Sa ceiling natin. So baka wala pang 6 months, magawa na natin yung bahay ninyo. Maumpisa na natin. So kung gusto nyo magpa-line up, so mag-message lang po kayo rito. So pwede po kami dito sa Pangasinan, Tarlac, kahit sa Bulacan, okay lang. Kahit sa Pampanga, okay lang mga boss. Pwede po kami dyan. Basta magpapila lang po kayo. Kaya mga boss. So pag tumatanggap kami ng project mga boss, so ang ginagawa namin dyan, siyempre pag nag-message kayo dyan, si Mrs. kayo makakabasa dyan. So tatanungin niya kung ilang square meter yung bahay ninyo, tapos magbibigay siya ng rough estimate. So yung rest of estimate malalaman nyo na kung magkano magagastos ng bahay ninyo. Ngayon, kung nagkasundo kayo ng kasi mababago pa yung mga boss. Yung rough estimate natin, hindi porket nag-rough estimate tayo, yun na yun. Kaya nga rough estimate eh. So pwede pa siyang bumaba o kaya tumaas. Depende po sa actual na pagbisita natin sa bahay ninyo. Tapos, kailangan nyo rin na magbayad ng reservation fee para maging legal po yung natin, para maging legit po yung usapan natin. So mahirap kasi kung magpapapila kayo tapos hindi naman sigurado kasi nakailang pila na ako, ang dami namin nakapila noon. Nung pinalop namin, wala na. So nagpapila lang sila na parang wala. Eh siyempre yung mga ibang nakapila, tanong sila ng tanong kung pangilan na sila. Sabi ko po ganito, matagal pa, sabi ko ganyan. Yung pala, wala na pala yung mga nakapila. So nagpagawa na pala sa iba, so hindi sila nakapaghintay. So hindi ko rin sila masisisi kasi sa dami ng pumila noon, halos 1 taon na sila naghihintay. So hindi ko na sila masisisi kung hindi sila nakapaghintay. Kaya lang, ang gusto ko lang sana, kung gano'n na magpapagawa sila, i-update po sana kami na hindi na sila magpapasiling para alam po namin kung ilan pa yung mga nakapila. So gano'n lang mga boss, marami pong nakapila na dati, tapos ngayon wala na, yata, kukunti na lang yung mga nakapila ngayon. So wala pang 6 months siguro, maumpisa natin yung bahay ninyo. So, tapos ngayon, pag kayo na po yung nakapila niyan, pag kayo na po yung nakapila niyan, pag malapit na po yung nakapila sa amin, so kukontakin po namin kayo. So ngayon, pupunta po ako dyan para i-3D model yung bahay nyo, tapos i-estimate ko ng actual. I-3D model ko. Doon ko lang po lalagyan ng doon lang po ako maggagawa ng 3D animation o kaya 3D model. So maganda kasi doon sa 3D animation natin mga boss, 3D model, mapapalitan natin mga design sa design na gusto nyo, na naayon doon sa bahay nyo. Kuwari, nag-propose ako, hindi nyo gustuhan yung proposal ko, kaya may gusto kayong design na gustong ilagay doon sa bahay ninyo, pwede po nating i-edit yan habang nasa drawing pa lang. So para maiwasan natin yung paggawa dito sa bahay na gagawa tayo, tapos pag hindi nyo nagustuhan, papabaklas ninyo, sayang yung materialis natin, pati yung labor. So mas maganda dito sa 3D model natin, kaya 3D animation, doon pa lang makikita nyo na kung ano yung magiging itsura ng project ninyo, ay ng bahay ninyo, yung ipapagawa ninyo mga boss. Doon pa lang makikita nyo na pwede nang palitan mo, kaya i-approve yung design natin. So pag tapos na yun, pwede na natin umpisan yung bahay ninyo pag na-submit ko na yung 3D animation. Okay, gano'n lang mga boss kung gusto nyo magpapila. So ayan, pwede po kami dito sa Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Bulacan, basta kaya po. Basta magpagawa po kayo sa amin, wala problema. Kahit gano'n ka layo yan. Basta kaya namin puntahan. Pwede po kami pumunta dyan para magtrabaho. Siyempre, yun lang, pag ganyan na malayong pagtatrabahoan natin, siyempre may charge po yan. Kahit sino naman siguro na dadayo o sa mga malalayo, alam nyo naman siguro na gagastos tayo ng pamasahe, tapos pagkain ng mga tao natin, makasama natin sa trabaho. Siyempre, medyo tatas na yung rate natin dyan. Okay? Para magkaroon lang po kayo ng idea. Tapos sa natin mga boss, sa
pagtanggap natin ng project dito sa Kisame. So labor and materials, may kasama na siyang kornisa. May kasama man o wala, so may per square meter po yon. So PM lang po kayo. Tapos syempre hindi nakamasilya na yan. Nakamasilya, 2 beses po kayo magmamasilya, wrapping tsaka finish. Parang ganun mga boss. Okay? So parang ganyan mga boss yung itsura niya. So wala pang pintura. So ngayon yung pintura, pag-uusapan na lang natin kung ipapapinturin nyo ba sa amin o hindi. So doon na lang tayo mag-uusap. Okay? Yun lang mga boss. Ito mga boss. So metal frame lang. So metal paring lang. Ito may paring ding ito na nilagay namin. So paikot yan. Paikot yan na metal paring. Tapos niribit na lang namin dito. So may metal paring uli rito. Tapos gumamit na lang kami ng metal paring dito paikot. Tapos yung frame, so siyempre lagyan natin ng frame para may suporta siya. Para maano natin yung square niya. Kasi pag walang framing yan sa loob, siyempre hindi natin mape-perfect na maging square itong ano natin, hindi magiging eskulado. Tapos dun sa loob na ito, meron tayong nilagay na mga metal frame para dun sa pagano ng TV. Tawag dun, JR? Bracket ng TV. So yan, nakakalimutan ko mga boss. So ito, kaya namin ginawa na ito, ganoon ganito. Kasi may lalagay pa tayong ilaw rito. So yung aninag ng ilaw, lalabas dito. Pag nilagay natin yung ilaw dito, yung strip light. Cove design, naka-cove siya. Okay? So ayan, tingnan nyo. Kinukubaran na namin ng gypsum board pati dito. So lahat yan makukubaran ng gypsum board. Tapos mamasilya natin. Okay, ayos na. So marami pang gagawin dito. Meron pa tayong lalagay na dito yung cabinet para sa TV console. Tapos dito sa likod, plain na lang yung ginawa natin dito. Okay na. Ayos. Tayo ng pang masilya mga boss. Masilya na tayo. Okay, so ayan, nakapag-wrapping na tayo. So isang ano pa to, isang pahid pa para puminis. Hindi pa natin natanggal yung nando sa taas. Ano, wala natin. Ayun, tanggal na. Okay, so isang pahid pa to. Kaya lang may pupuntahan tayo mga boss, masisilipin tayong project ni electrician ni Kuya Jo. Wala, isang banda yun, malapit lang. Lakad na tayo. Sige. Dito lang daw. Matagal pa yan. Sa baba, malapit na. Ang plano, hindi, madibins lang yan. Tama-tama tinatapos mo yan. May isang buwan lang yan. Andiyan ba yung may-ari? Andiyan. Ayun o mga boss. Malapit lang sa amin din. Saan ba yung bahay ninyo dito? Ano? Kami may malaking puno. Ayan. Napagawa na ko di sana di. Punta ko pwede na paulit eh. Diyan sa baba postiran mo. Ayun o.
True story mga boss. Ayun. Sinama ko na si Boss Mac. Ayun ah. Oo, sabi ko eh. Yung pasyon. Ayun, Boss Mac. Magandang araw po. Magandang po sir. Pare kami. Hello po sir. Mauna si Boss Mac eh. Eh, pinaparenovate namin kay Ah. Pare Jojo eh. Ayos ah. Ikaw pala architect dito eh. Dito na rin yung mga ano. Kami lang. Tiras lang namin. Tiras yun. Tinas namin kasi dati mabar saka nakapropose kay kanto ng mga So ano pa, plano dito? ito muna di Hindi, yung plano ng bahay. Paano dito? Ito yung living room? O ano? parang Yun ang living room. kasi nila to eh. Yung sana ano. Pero kasi ang isa pa dito ano dito nila kasi dito kung back po sa kare, gusto nila i-level na dito kasi ang flooring kasi ng mga kwarto tinan yung mataas. Kaya tinas na namin. Kaya gusto na nila pero for the meantime daw pwede namang hindi pero hindi pa pwede naman tirahan yung ceiling eh. Kahit na wala pa yung baba eh. Pwede naman yan. Kahit na ganito muna at pag ginawa nila yung baba, may ceiling okay naman, wala namang problema. Pwede isa yun. Tatlong kwarto yun eh. Isa, dalawa, tatlo. May isang kubeta doon. Tapos ito pinaka-living nila. Ito yung pinaka-living. Tapos receiving na, Receiving nila. receiving namin. Iba yung Sa baba naman, 4 na kwarto, 3 banyo. Para kahit may nanonood dyan na at may bisita, hindi mag-istorbo. Kaya, Kasi itong harapan, Okay, nakausap ko na sila madam. Tapos nakita ko na rin yung site. So ayun na lang. Reservation fee na lang kung sakaling magpapagawa sila. Tangaling na rin natin mga kasama natin. Tanong mo na lang kay JR kung saan yung electricalan niya. Kung mas maganda doon na lang sa likod magbukas. bubuksan, pag gawin ko na ngayon, parang Dito na lang magbukas sa likod. pero may sinasabi siya sa akin eh. Kanina na ako doon sa likod. Mayroon akong spot doon na ano, ano sabi niya. Mas maganda kasi kung i-mount mo rito eh. So sana, Dito. ano yan? Outlet lang. Oo. Kaya hindi na yan. Ha? Siganti na, kailangan ba natin mag-provide? Lagyan mo na rin. Magkatabi na sila. Oo. So, anong prepared mo? Up and down, no? Naka-straight na lang na gano'n. Naka-straight na ganun. Tapos dito yung switch. Dito may switch na ilaw Tapos meron din dapat dito. na outlet. Oo. Outlet. Iba dito sa may TV, iba rin dito. Yung iba. Sa baba. Kasi kung mayroon silang sasaksak dyan, mga speaker. Player, ano. Prepared to. Prepare na sila. Nagpapag-coordinate na ako boss kayo, ano, VR. Oo. Gawain ka na ngayon bago pinisip. Okay. Ayos. So, uwi na rin tayo. Kailangan ng ilaw na madam. Oo, yung ilaw. Para maganda. Mas mapinis na. Ilaw na lang ang problema. Okay. Tara. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Dito na tayo sa bahay. So may gagawin po tayo ngayon dito. Ayusin natin yung mga tools. Tools para sa cabinet. Ito. I-set up na natin doon sa sa working place niya. Okay. Okay, so ayun mga boss. So hindi ko na isasali dito yung video natin para doon sa pag-assemble ng mga gamit natin. So tapusin ko na lang muna rito mga boss yung vlog for today po natin. Tapos isusunod ko na lang po yung pag-assemble natin ng mga gamit doon sa fabrication. Okay, siyempre bago ko tapusin tong vlog for today po natin, gusto ko munang i-shout out sila Sir Aaron Villamor at Masaoy Dante. Siyempre, shoutout din kay Domi Barakyo.
Ayun, oh. Excuse me. Siyempre, shoutout din kila Ma'am Sweet November. Yan, siyempre kila Ma'am Elizabeth Bersosa. Siyempre kay Joker Official Vlog. Kay Ma'am Joanna Sabala. Ayan, yan yung mga laging nagko-comment po dito sa vlog po natin, mga boss. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin, mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.